kabusog, we're back. Matagal din tayong nawala dahil holidays. At for today's video, maghahakot ang ating mga senior citizens. So, itatrial muna natin sila para malaman natin kung kaya ng ibang senior citizens din. So, kaya nila. Magkano kaya makuha nila? So, tara na mga kabusog. Alis na tayo, baka gabihin pa tayo ng mga thunders natin. Tara na. Kaya nyo mga Marites? Marites number 1. Ano pong pangalan nyo? Marites number 1? Maribel. Malapit na po siya sa Marites. Ilang taon na po kayo? 64. So talagang senior citizen edition tayo ngayon, no? Sige, tita. Mag-start ka na? Okay. Ready ka? Ready na. Nag-exercise ka ba niyan? Nag-exercise. Uminom ka ba ng gamot? Hindi. Patay. Ayun lang. Sige, mag-start na tayo, tita. Okay. Well, your 30 seconds Hako Challenge starts now. 30. Dali. 29. Dali. 27. Dali. 25. 23. 21. 20. 19. 18. 17. 16. 15. 14. 13. 12. Sabon. Diyos ko, ano? Diyos ko, ano? Ano nangyari, tita? Ba't ganyan yung paa mo? Hindi ka pa naglaro? Nakuha ko na lahat ng halikabok dito sa... Hindi pa kalimot kawawan. Nanay ko yan. Another Marites. Ano pong pangalan nyo, Marites? Anong mainit? Ano to? Beauty pageant, mother? Anong pangalan mo? Menita! Costalenga! Ilang taon na? 75? 65. Ay, 65. Itim pa yung buhok. Nakakaday yan. Wag po kayo malilin lang. Puti talaga yan. Kaya mong maghakot? Siyempre. Hindi kita tutulungan? Hindi na. Sige. Wala pa! Wait lang! Wala pa! Okay na, sige, mag-i-start na tayo. Sandali lang, magbibilang muna kami. So, Nanay Nenita, your 30 seconds Hako Challenge starts now! 30! 29! Bilis, Nay! Dali! 27! 26! 25! 24! 23! Dali, Nay! Gatas, Nay! Nay, gatas! Hindi na ako nakabilang! 15! Lana ako, Melan! 11! 10! Mali! Ay, bilis, Nay! Nay, bilis! Sabon mo, Nay! Nay, sabon! Sabon, Nay! Nay, sabon! Dali! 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 Tagalog, Nanay, hindi porket napagod ka, magkakapampangan ka, no? Pagod! Natin si Nanay. Suot mo na yung tsinelas mo, mother. Nakakapagod pala. Number 1. Ako ni Nanay number 2. Talaga nga mga nanay labandera. Mga labandera sa bahay yan. Marites number 3.
Anong pangalan ng Marites number 3 natin ngayon? Babe Salenga. Yes. Babes ba talaga? Milagros. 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 Pinabango pa, Milagros lang pala. O sige, tita, ilang taon ka na? 65. O, ready ka nang maghakot. Ready. Paano ang exercise? Paano? O, game na, tita, no? Mamaya ka na lang sumayaw pag nakarami ka na. So, Tita Babes, a.k.a. ay baliktad. Tita Milagros, a.k.a. Tita Babes. Tita Babes. Your 30 seconds Taco Challenge starts now. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 26, Yes! Dali! 20, 19, 18, 20, Makukakan lang! 15, 14, Kita po! Doon! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Wala na! Patay ko. Itong gas. What's happening in here? So, start na tayo. Oops. Akot number 1. Marites number 1. Standard edition pa to ah. Akala namin nararayumahin sila, hindi pala. Marites number 1. Mamatayin daw ni Marites, baka mawala. Pagkayan ko na. Lolang Marites number 2. Ay! 1, 2, 3. So, yung mga naghakot natin ngayon, bukod sa mapagmahal ng apo, kumuhaksid sila ng diaper at gatas. Certified! Mga puro na bandera. Inarir yung sabon eh. Hindi man lang yung kakainin nila. Si Toti. 1, 2, 3, 4. Sinurungan ako ng last month. Yes. Oh my God. Test number 1 ulit. Ano pong masasabi mo? Wala na akong masabi. Maraming salamat. Nanay, senior ka pa niyan ah. Senior pa ako nito.
Adyang maten ako kita pa. Ano, na-experience mo na kung paano maghakot challenge. Ano naman masabi mo sa experience? Ayan. Sabi ko, oh Diyos ko, oh Diyos ko, oh Diyos ko. Maraming salamat. Marites number 2, ano pong masasabi niyo sa nakuha niyo? Ano? Thank you very much. Salamat ng marami. Ako, musta naman po yung experience? Nakakaano naman? Oh, ang pinakamarites sa lahat. Ano pong masabi niyo? Maraming salamat. God bless you. Big heart. Sana marami pang blessing ang ibububod mo para mas maraming blessing na babalik sa iyo. Ako, musta naman ang experience, tita? Masaya. Hiningal ako. Walang kasing saya. Ulitin natin ito. Gusto niyo pa po, ano? Siyempre. Salamat, Christian Leslie. Salamat, mga kabusog. Oh. Mga marites. Mga marites. Thank you, sir. So, urbang mga kabusog, ayan, ginabi na tayo sa ating mga marites. Akala natin makakakonti lang sila, pero nakarami pala talaga sila. Expect natin dahil sila yung mga senior citizen na mga 1K, 2K. Baligtad pala. Daig pa nila ang mga bata. So, kung gusto niyo rin pong maghakot, just watch our video, like and subscribe. And see you on our next video. Bye!